sa RW 95.1. Ito po nyo lingkod, J. Pelayo IV, at ito nyong programang Join Tana Angeleños. Good morning Central Luzon, magandang umaga Pampanga, Maya Paabak, Angeles City. Kumusta ko po kabalen? It's a beautiful Tuesday morning, February 24, 2026. Sana'y nasa maayos kayong kalagayan ngayong Martes. Last Tuesday, nagkaroon tayo ng holiday, no? So wala tayong programming ng Join Tana Angeleños. Pero we're back now. Bukas, it's a special working day, no? Sa mga nagtatanong. May mga iba kasing mga LGU na gumawa ng ordinance to suspend. Kaso may mga meron silang mga activities sa kanilang mga nasasakupang lugar, no? Pero sa nationwide po, according to our Philippine Information Agency, PIA, it's a special working day bukas po yan. Samahan niyo po kami hanggang alas 11 ng umaga. Tayo po ay sabay na napapanood sa CLTV 36 at sa ating mga socials, particularly sa ating mga FB pages ng Angeles City Information Office at ng CLTV 36 at ng RW 95.1. Tutok lang po tayo at sa mga nais na makibahagi at makitalakayan sa ating pag-uusapan ngayong umaga, napapanahon din ito, no? Siguradong marami ang magkakaroon ng interes sa ating usapan, sa ating topic ngayong umaga dito sa Join Tana Angeleños Live. Particularly sa ating mga nagko-commute, no? Sa daming mga paraan dyan. Paano ba kayo pumupunta sa inyong mga eskwela, sa inyong mga trabaho? Pwede po kayong mag-iwan ng inyong mga mensahe sa ating comment section sa ating FB page na Angeles City Information Office at pwede rin sa mga socials ng RW 95.1 and CLTV 36. Yung sa ating FB Live ng Angeles City Information Office, parang wala pa yata. Nandito na ba? Okay. Ayun, okay. Sige, ayan, nakikita na natin sila. Katulad ni Christopher Guevara, good morning. Join Tana. Kay Mr. Ed Torres, Maya Paabak po. At sa ating mga kasamahan sa Oscar, no? At si Ma'am Janice, good morning. And maraming salamat sa iyong pagbate. Mag-iwan pa kayo ng mga mensahe dahil ang pag-uusapan natin ngayon, ito, ang bisita ngayong umaga. Kaagad na nating papakilala para marami tayong pag-uusapan. Siya po ang ating City Peso, Public Employment Services Office Head at siyang concurrent head din po ng ating PTRO o yung Public Transport Regulatory Office dito po sa lungsod ng Angeles. Live sa ating programang Join Tana Angeleños. Good morning, Mr. Ferdy Calma. Magandang umaga, Mr. J. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay ng programang Join Tana Angeleños, sa lahat po ng mga taga-subaybay ng RW 95.1 FM at saka yung mga taga-panood ng CLTV 36. Maganda pong umaga, lalo na po sa mga commuters natin sa lungsod ng Angeles. Bagay yung suot ni Kong Ferdy sa sa backdrop ng CLTV ng RW 95.1. Baka meron ka munang gustong batiin, Kong Ferdy, before tayo Binabati ko po ang lahat ng mga, siyempre yung mga personnel ng Public Transportation Regulatory Office sa Angeles, lahat po ng personnel ng Public Employment Service Office, sa lahat ng taga City Hall, at sa lahat ng mga JODA, TODA
na pumapasok sa lungsod ng Angeles. Ang daming mga fans ni Kong Ferdy. Oh. At itong, of course, kilalang kilala na itong City Peso, no, ng Public Employment Services Office. Mamaya, let's talk about that office. Pero itong PTRO, no, Public Transportation Regulatory Office, tama po ba? Yes, Ano po ang, bakit sa mga ibang community pages ng FB, pag minsan nakikita ko, tinatag yung opisina ng PTRO, lalong-lalo na pag pinag-uusapan yung mga sasakyan sa daan, yan, mga reklamo sa... Reklamo ng overpricing. yan, mga ganyan. Ano po ang inyong opisina ng PTRO, Kong Ferdy? Ang Public Transportation Regulatory Office po, siya ang regulatory office ng Angeles City Local Government Unit. Okay. Pag po sinabing regulation, no, siya po ang nagpa-process ng lahat ng application ng MTAP o yung sinasabing tinatawag na Motorized Tricycle Operators Permit. Kasi ang pag-i-issue po ng prangkisa sa 3 gulong o tricycle ay tanging, no, kapangyarihan ng local government unit. Siyempre, lahat po ng pumapasok na public transportation, kasama na yung 4 na gulong, no, yung mga utility jeep, public utility jeepneys natin, PUJ. mga blue taxis, mga van, ano. Basta po pumapasok sa lungsod ng Angeles, kailangan po silang mag-secure ng mayor's permit. So sa pag-secure ng mayor's permit, meron pong mga requirements yon, no, na mga dokumento na bahagi po yon, parte yon ng regulatory function ng mismong PTRO. Sa suma po, ang PTRO po ang nag-i-implement, no, doon sa ordinansa na ginawa ng lungsod sa pamamagitan ng ating sangguniang panglunsod, no. Dahil po yon ay isang local na batas, kailangan po naming implement. Kaya yung usapin ng MTAP, yung prangkisa at saka yung mayor's permit, nandun po doon sa ordinance yun. Na ang kinikilalang ordinansa po ngayon, bagamat siya ay inamyenda na, no, malapit na pong maproseso yung implementation ng bagong ordinansa, yung Ordinance 609 pa rin, kaugnay po ng traffic code ng lungsod ng Angeles yan. Okay, mabigat pala ang tungkulin ng PTRO, particularly dito sa lungsod dito kasi sa lungsod ng Angeles, Kong Ferdy, ang daming mga mode of transportation, no? Pero nabanggit mo 3 wheels, 4 wheels, paano yung iba? Okay. Binanggit ko po kanina, no, doon sa 4 wheels, no, ang nag-i-issue ng prangkisa dyan ay yung LTFRB. Okay. Ang ini-issue po ng LGU ng siyudad ng Angeles ay yung mayor's permit. Yun. No? Okay. Doon sa ibang mode of transportation, no, halimbawa yung mga tinatawag na motorcycle taxis. Ayan, dalawa lang yan, dalawang gulong lang. Opo, dalawang gulong. No? Wala pa po kasing enabling law kaugnay niyan. Wala pa po, inuulit po natin, wala pa talagang batas, no, na ipinasa para sundin paano yung guidelines, sino ang magbibigay ng prangkisa sa dalawang gulong. Kaya doon po ngayon, nung 20... Pag sinabi niyo pong batas, pang buong... National law po yan. No? Bansa. Doon narinig po natin noon sa isang senador na ang chairperson ng Committee on Senate Committee on Public Transportation, si Senator Grace po, ang sabi niya, meron ng version ang Senate, inihintay na lang nila ang version ng House para pagsalubungin yon. Doon, pag napirmahan na ang batas, sasabihin doon, sino ba ang hayensya na dapat mag-issue ng prangkisa. Dahil wala pa pong batas, no, nung 2019, meron nang na-create na technical working group na kinreate po yan ng DOTR o Department of Transportation. Ang komposisyon niya ng lead agency dyan, yung LTFRB, yung LTO, at saka yung HPG, PNP Highway Patrol Group. Ano po ang pinakalayunin nun? Pag-aralan talaga yung viability at safety net nitong dalawang gulong na ito. Kasi, di ba, bago pa po yan, halimbawa,
uso sa Mindanao yung mga sinasabing habal-habal. Yes, Kahit po yes. may ganon, hindi naman talaga sila legal. Ayun, Okay. okay. Ang nangyari po, mula sa National Capital Region, no, in-extend po, nagkaroon ng expansion doon sa Motorcycle Taxi Technical Working Group, sinama na po pati yung Calabarzon, yung Region 4A, at saka yung Central Luzon. Ayun. Dito sa Central Luzon, kung nasan ang Angeles, no, sinabi po doon sa Technical Working Group na merong 2,000 slot ang maxim sa buong Central Luzon. Kaya lang ang okay. Central Luzon ay binubuo po ng 7 provinces, Oo nga, oo. ng 2 highly urbanized cities, Oo. ng maraming component cities at maraming mga first-class municipalities na nangangailangan din ng ibang mode of transportation. 2,000 sa buong Central Luzon. Ilan ba ang para sa Angeles? O, yun. Doon po pumapasok ngayon yung regulatory function o yung kapangyarihan ng LGU batay doon sa local government code natin. Kaya nga dapat dumaan muna ang mga motorcycle taxis ang maxim sa LGU bago Okay. isyuhan ng permits. Siyempre po dadaan yan sa sangguniang panlungsod at kapag merong mga ganyang ini-introduce na bagong mode of transportation, siyempre kailangan ng mga committee hearing yan. Yes. Ang tanong, Ito. yung maxim ba nag-avail ng ganon? Ang in-applyan pong permit, business permit ng maxim sa lungsod ng Angeles sa LGU ay delivery, cargo. Okay. Wala po siyang in-applyan na anumang pwede silang pampasahero. Okay. Ngayon, ini-invoke po nila yung sinasabing MC o Motorcycle Taxi Technical Working Group. 3 committee hearing ng Committee on Public Transportation, no, na dumalo mismo ang lawyer o legal counsel Nino? ng Maxim. Okay. Okay. Alright. Sinabi po nila yung MC ng Technical Working Group, yung sinasabing pilot program o sinasabing susubukan para ire-recommenda kung pwede nang i-permanent ang mga yan sa national government agencies, Parang trial. sa DOTR. Opo. Tinanong mismo ng chair ng Committee on Public Transportation nung panahon na yon, si Attorney Pog Soler, lawyer din, sa mismong lawyer ng Maxim. Oo. Sabi niya, Attorney, yun bang sinasabi niyang yan, binibigyan kayo ng permiso ng paramamasada ng Magandang tanong yan. LTFRB? Magandang tanong Direktang tanong, direktang sagot po ang sinagot ng lawyer, yung lady lawyer ng Ng Maxim. Maxim. Hindi po. Kung hindi okay. kayo binibigyan, no? ng permit Authority. para mamasada, pwede bang alisin nyo doon sa app nyo yung for passenger? Okay, alright. Nag-promise po sila na aalisin. Kasi gusto po nating i-correct ito. Siyempre, marami rin po naman ang nagpapaabot sa amin ng mga commuters. No? Tandaan nyo po, ang LGU, si Mayor John Lasatin, ang mga commuters, ang pangunahin niyang, yun ang layunin niya, paano Yes. maprotektahan ang mga commuters. Wala, Pero lagi siyempre, niyang sinasabi. kailangan ding protektahan po yung mga nagnenegosyo kaugnay niyan. Okay. So, ang sinasabi Sige, po sige. ng mga commuters natin, hindi nyo naman pinapayagan hindi naman pinapayagan ng Sangguniang Panlungsod, hindi naman pinapayagan Yan. ng Angeles LGU Magandang yung tanong yan. application nila. Magandang tanong Oo. yan. Lalo na, maraming talagang sinasabi na this is very convenient for us. Ganyan, no? Sige, babalikan natin yan dahil magandang yung sagot na ibibigay ni Mr. Ferdy Calma. Pero before that, Kong Ferdy, pagtrabahuin muna kita, anong oras na sa buong Pilipinas? Ang oras po sa buong Pilipinas ay alas 10:15. 10:16 na po ngayon. No? The stage. Join! Ta-da! And come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come out, feel the beat. And Helena's on the street. Turn it up, let the city say, join Tana.
Alright, we're back sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV, with our guest this morning, Mr. Ferdy Calma, ang pinuno po ng PTRO at ng ating City Peso. Good morning ulit. Sina Gold Araw, sina Carlos Sampang Tumulak, sina Director Jason Pabalan, maraming salamat. Mr. Ramon De Leon, Miss Rhea Dizon ng City Agri, Vice Mayor Amos Rivera, good morning and happy listening. Kay Miss Patricia Mamangon Mercado ng GNN 44, si Janel Jelo Jelay, and may papo from Barangay Kuayan, Josh Aison. Oo, hindi mo na rinig kanina. Oo, it's a special working day. Oo. Sa 25. Si Doc Mario Samson, good morning. Binabati rin si Sir Ferdy. Ayan, si Chad David, Jimmy Yabut, Ma'am Crisaline Kunanan, si Miss Aleja Lacanlale, si Kong Dan, si dating Dan Concepcion. Namimiss ko ng yung katwin ko. Mr. Andrew Montalban, maraming salamat. At kay Sai Tamayo. Okay, at kasama pa rin natin si Kong Ferdy. Alam mo, Sir Ferdy, itong mga commuters natin, no, lalo na yung mga nagtatrabaho sa loob ng Clark Freeport Zone, some of them, they find the convenience of riding through this mga riding apps. No? Anong tawag dito sa mga sasakyan na gumagamit ng app o nagbubuk ng app? Ano TNVS po. TNVS, ayan. So, pag dahil yung iba, medyo nasanay na doon sa ganon, pag ang lumilitaw na perception, parang ayaw natin silang papasukin dito or papayagan dito sa lungsod ng Angeles. Gaya po nung sinasabi ko, actually, narinig po natin si Mayor John Lasatin mismo sa isang interview. Yes. Na welcome naman ang lahat ng mga ganyan, yung motorcycle taxis. Kaya lang sabi niya, kailangan meron mo ng malinaw na guidelines. Yes. At yun ang susundin natin. No? Hindi po yung ayaw papasukin. Actually, hindi lang naman po ang Maxim ang nagbi-business eh. Meron pong yung Grab, yung Joyride, pero yun po talagang stricto sila sa kanilang mga riders na binabawalan talagang gamiting pampasahero. Pero may option din silang magsakay doon sa kanilang original platform ng app nila. Actually, sila po, ang sinasabi natin, sumusunod po doon sa inaplayan nilang business permit kasi nga bawal. Pero nagpaabot na sila ng intensyon para mag-apply kung sakali, no, kung papayagan sila ng city. So gusto po nating linawin yon. Hindi kailanman pinagbawalang mag-apply ang Maxim. Sa 3 committee hearing, palagi niya pong sinasabing hindi sila pampasahero. Katunayan, November 17, last year pa yan. Po, 2025, sumulat po sila sa LGU. Nakaupo na si Mayor John. Humihingi sila ng reconsideration dahil po kasi yung kanilang business permit, dahil nga wala naman doon, yung pampasada ginagamit nila, kaya sa pamamagitan ng resolution ng Sangguniang Panlunsod, nire-revoke yon. So sa kanilang sulat, no, sa paghingi ng reconsideration, inulit po nila dito, the corporation has remained compliant in deterring its riders from engaging in backriding activities. May problema po doon sa mismo in deterring. Para bang hindi mandatory, parang dinidiscourage na magano. Dapat inamin mismo na wala naman silang permit kahit ipakita pa nila yung MC Technical Working Group mula doon sa DOTR, wala silang permisong mamasada. Dapat alisin nila yung app nila. Dapat bawalan talaga ang mga riders nila. Sino ngayon ang nabibiktima? Yun pong maraming gustong maghanap buhay ng matino na mga riders, no? Na dahil meron po silang app at para sa kanila,
sila ay hindi naniningil ng overprice, no? Okay, okay. Tama ang pasahara para sa mga commuters 'yon. Yun po ang nagiging biktima. Bakit nagiging biktima? Dahil wala naman po silang permiso mula sa lungsod. Walang mayor's permit, no? Kailangan po naming hulihin pag meron kaming anti-colorum operations. Ayun. Kahit po ang mga tricycle, no, na colorum hindi po namin pinapaligtas. Ayun. Kahit po meron ng body number yan at for hire, kapag hindi po siya nag-renew ng mayor's permit sa punto de vista ng PTRO ay colorum pa rin. Kahit yung pampasaherong jeepney na hindi nag-renew ng mayor's permit, colorum din ang trato ng LGU at inuhuli po namin yan. Ang ibig lang po sabihin, wala kaming pinipili. No? Ayun. Dapat po, no, yung mismong Maxim bilang kumpanya, maging ano naman po, maging responsable. Okay. No? Kasi nga, nakakawa. Sir Jay, pag hinuli mo, 1,000 ka agad eh. Oh, No? okay. Ako nga, pag ano na lang agad na lang akong lumilipat ng ibang opisina. Pag doon pa lang kasi sa City Hall, ang dami mo nang mahuhuli. Kaya lang, ano po ang gagawin namin? Hindi ba namin uhulihin? Kasi binigyan po kami ng instruction ng sanggunian na i-intensify yung aming operation sa lahat ng colorum. Okay. Siyempre, pag sinabing lahat ng colorum, hindi ba namin sila isasali? Ito po kasi ang mangyayari dyan. Pag na-aksidente, yung sumakay, no? Huwag naman sana. Kapag po nagkaroon ng aksidente, wala naman po silang TPL kagaya ng mga pampasaherong tricycle. Tama. Di ba? Ang POJ. Bago pa kasi mag-for hire, kailangan dumaan sa LTO na ikaw ay for hire. Halimbawa po, hindi naman po kasi remote ito, no, na posibleng mangyari. At nabalitaan na natin na meron nang nangyaring ganon. In the past, Merong sinalbahing pasahero. O paano po namin matitrace yan? Hindi po kagaya ng tricycle dahil may malaking body number. Pag nag-complain ang pasahero na in-overcharge ako kasi may fare metrics yun, kahit hindi po pupunta ang pasahero sa opisina ng PTRO, yung body number lang, no? Yes. Tapos tatawagin po namin kaagad yung driver, pati ang Ayun. presidente. Pag hindi dinenay, meron na pong violation kaagad dyan. Siyempre, Yes. pag dinenay, i-double check namin yung totoong datos ang aalamin namin. Ayun, doon papasok sa adjudication. Opo. Ayun, ang daming mga ano yan. At least pala, hindi lang pala Maxim itong mga inaano natin. Pati lahat ng mga may violation, mapa-tricycle man yan, mapa-passenger jeepney man yan. No? Pag meron pong kakulangan, yun po yung chinecheck ng PTRO, ika nga, no? Nabanggit nyo kanina, Sir Ferdy, ito namang moving forward pala. So ano na yung hinihintay natin sa hanin ng LGU naman? Paano magkakaroon ng parang permit yung pahintulot itong mga motorcycle taxi to take passengers dito Okay. po sa lungsod. So, yun nga po no? Dahil alam naman nila, ang ating mayor ay open naman Yes. sa application. May pumunta po sa opisina. Actually, dalawa ang pumunta sa opisina. Yung Grab, gusto nilang applyan yon. So, ang Okay. sabi po natin, no, mag-submit lamang ng letter sa ating mayor at maging sa sangguniang panglunsod. Meron pong isa, ito ay electric vehicle, no. Alright. Kasi nga gusto po natin na magkaroon ng malayang pamimili ang mga commuters kung saan sila konbinyente at tingin nila kung talagang sila ay palaging na-overprice ng mga matitigas na ulo Yes. ng mga TODA drivers, kailangan dahil merong malayang competition, no? Kung mag-a-apply po sila at magkakaroon ng malinaw na guidelines, no? Kaugnay niyan, hindi naman po sarado ang city government kaugnay niyan. Ayun. No, in fact, Sir Jay, no, sa usapin naman ng
Paano naman kaya sa usapin ng mga tricycle? Mhm. Kahit po palagi tayong nanguhuli, araw-araw, Aha. meron pong nagmumulta, yung binabanggit ko kanina, wala pong tigil yung mga complaint. Inuulit ko, kapag po tingin ito ay siningil ng sobra-sobra Mhm. na hindi nakaayon doon sa fare metrics, inuulit ko po, Mhm. hindi nyo na kailangang pumunta, kunin nyo lang yung body number, anong oras nangyari ang insidente at saan, kaagad po dahil meron kaming mga file, Okay. bawat isang Body. toda, Mhm. kaagad tatawagan namin sa samahan ng presidente at kapag hindi dininay, nuulit ko po, hindi dininay, may violation. Okay. Pero kapag dininay, minsan kasi ang hindi nila pagkakaintindihan dahil doon sa Google Map nila binabase yung eksakto, High-tech no, yung na, eksaktong metros at hindi na kukonsidera minsan, no, yung halimbawa nagre-route, dumaan para iwas traffic yung tricycle. Oo nga, Pag oo. pinaliwanag po namin 'yon, Mm. no, sa kanila, pareho na naming kakausapin, doon nagkakasundo na po. Oo No, nga naman. dahil po doon sa sitwasyon, maiwasan po ang overpricing. Kahapon po pinatawag ni Mayor, no? Mhm. Yung nakipagkonsultahan po si Mayor, nagkaroon ng dialogue sa mga sangguniang panlusod members natin. Siyempre kasama po si Vice Mayor Amos Rivera, yung opisina ng traffic at saka po yung opisina ng PTRO. Paano naman masusolusyonan yung overpricing sa mga tatlong gulong sa tricycle? Iyan ang So isa sa mga darating na panahon, mainit na inaaral na po ng ICTD ng ating city government na magkaroon ng app at sa mga darating na araw, lahat ng mga toda natin ay ipa-enroll natin doon sa app na yan para yung eksaktong pamasahe na nakaayon doon po sa ating ordinansa sa fare metrics ang masusunod. Paano yung app na yan, Kung Ferdy? Yan ang pag-uusapan natin. Pero anong oras na po sa buong Pilipinas? Sir Ferdy Calma? Ang oras po sa buong Pilipinas ay alas 10:30. 10:30. Join! Ta-da! Enhelenyo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Enhelenyo's on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Enhelenyo. Join! Ta-da! Enhelenyo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Enhelenyo's on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Enhelenyo. Join! Ta-da! Enhelenyo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories. Enhelenyo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat, Enhelenyo. Join! Tana! Enhelenyos! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana, feel the beat. Enhelenyos on the streets. Turn it up, let the city say. Join Tana, Enhelenyos. And we're back again sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po nyo lingkod, J. Pelayo IV with Sir Ferdy Calma ng PTRO and City Peso. At papipati ng good morning si Miss Jen Castro ng ating Senro.
Si Miss Mariles Guevara Montoya is also watching. Maraming salamat po. Thank you very much, Miss Lorna Jimenez. Maraming salamat sa inyong pagbati. Mr. John Montances, good morning, Idol John. At kay Ma'am Agnes Nolasco, maraming salamat. Well explained, well said, sabi ni my twin, Kong Dan Concepcion, sabi sa'yo. Consular Alex Indionco, maraming salamat. Pati kay Pops Gives at kay Romeo Lingad Baluyot. Ayan. May tanong siyang mabilis dito. Good morning, private trike po. Pwede po bang mag-private service sa mga students? Monthly ang bayad nila. Bawal po ba yon, Sir Ferdy? Ayun tanong ni Romeo Lingad Baluyot. Kapag po private service, ibig pong sabihin ginagamit pa rin siyang pampasada. Pampasada. Tinatrato pong kolorum 'yon. Okay. Pero halimbawa po, no, may tricycle kayo, no? Pamilya nyo ang inahatid nyo, yun po wala pong problema doon. Okay, halimbawa yung yung mga lolo, no? Binili ng tricycle si lolo. Okay. O sila na yung tagahatid sa Wala kanilang pong mga problema bayan. doon. No? Okay. Kasi ginagamit po para sa personal. Okay, Andre Lacson at si Mrs. In, Telma Injonco, Mr. Alvin Perez. Ayan, mayapabak mo naman kaya kayo at dami pa. Oo. Sige, si Miss Techi, David Antoco. Thank you very much. At MP Punsalandang Timbol at kay Louie Z. Okay. Yung pong nabanggit nyo kanina before we had the break, Sir Ferdy, itong upcoming na dine-develop na app, no? Is this only for the motorcycle taxis? Para saan po itong app na to? Para po doon sa tricycle. Kasi po, ang pinag-iisipan dyan ng administrasyon ni Mayor Lasatin, syempre, kung sakali pong iwe-welcome natin yung dalawang gulong, yung motorcycle taxi, no? Kailangan naman po yung mga tricycle natin hindi rin naman maapektuhan. Yes. So kung ang kino-complain po sa kanila ay kaugnay nung overpricing, kahit po ang FEDTODA, ang pamunuan ng FEDTODA sa mga committee hearing, no, sila po ay sumasang-ayon na po pwede namang gagamit din ng app para mag-TNVS din po sila. Oo naman, para gamitin natin yung technology sa mabuting paraan. Oo. And this is so exciting, you know. So, kumusta naman po ang inyong ugnayan, Sir Ferdy, with the sangguniang panlungsod ng Angeles tungkol dito? Okay naman po kasi kailangan na talagang magkaroon ng mahigpit na kolaborasyon, lalong-lalo na sa Committee on Public Transportation. Kasi ang dami pong, no, Councilor Raco, no, minsan naawa na rin ako sa kanya kasi nanumupo minsan sa sa mga usapin po sa TODA, no, bulbulaso, bulbulpusa, gusto po dadalhin pa sa kanyang sa komite. niya. Opo. No, lalong-lalo na syempre pag usapin ng TODA, meron po silang internal na sinusunod na batas, yung bylaws nila. Ayun. Ang problema, yung mga bylaws nila hindi pa ganun kaayos. So, alam naman po ng Sangguniang Panlunsod hanggang saan ang kanyang boundary, Okay. no? Hanggang saan ang kanyang kapangyarihan, no? So, alam din naman po ng PTRO hanggang saan ang kanyang trabaho. Kaya minsan, merong mga usapin na gusto mo mang kaagad na solusyonan, hindi, beyond your control, beyond our control. Hindi po natin nasusolusyonan kaagad yon. So, yung mahigpit na kolaborasyon, kailangan po talaga yan para yun nga mabilis na masusolusyonan lahat ng mga issues concerned sa public transportation. Ito po may isang katanungan, Sir Ferdy, ayaw lang magpabanggit kung sino. No? Sabi niya kasi siya ay laging sumasakay ng tricycle. Marami naman mababait na tricycle drivers pero meron talagang mga nag-overprice. Paano po ito isusumbong sa inyo? Yun po, kagaya po ng binanggit ko kanina. No? Una, tandaan po natin, yung first kilometer po ay 35 pesos. No?
yung every succeeding kilometer ay 15 pesos. Kapag lumampas ng 100 metro, considered na po na succeeding kilometer yon. Tatansyahin nyo lang po. Ipaliwanag nyo. Pag sinisingil kayo ng tingin nyo ay lumampas doon, huwag po kayong magbayad. Okay. Kapag pinwersa po kayo, pwede ka agad kayong magsumbong, no? Mag-message lang po kayo doon sa FB page ng PTRO. Maging yung Fairmetrics, meron pong mga telephone numbers doon, Meron. mobile numbers May na po nakasulat. pwedeng mag-text tawagan. Huwag nyo pong kalimutan, no? Body number ng sasakyan, body number lang po. Alam namin kung anong zone yan eh. Meron tayong 5 zona, zone 1 hanggang zone 5. Body number, anong oras nangyari at saang lugar. Kaagad Join! Ta-da! ang kaya pa hanggang alas 5 ng hapon, no, yung oras mong mismong yon ipapatawag namin. Kung hindi na kaya yung the following day, garantisado po yon. Sigurado po naming aaksyonan. Inuulit ko, kapag hindi niya dininay, multa kagad na 1,000 yon sa first violation. Kapag siya pa rin po, natsyempuhan nyo, pangalawang violation, 3,000 na po yun at Nako. kailangan mag-seminar pa siya. Kaplas Pangatlong na. violation, pwede na pong i-revoke ng city ang kanyang prangkisa. Ito naman po ang sinasabi natin sa mga toda natin, no? Sa loob ng 13 taon, 2011 yung huling Fairmetrics. Dati-dati 25 pesos ang first kilometer at 10 pesos yung succeeding kilometer. Okay. Yung 25 ginawang 35. Yung succeeding kilometer na 10 ginawang 15. Oh, yun. Sino ba? Kanino naging pabor ang ordinansa? Sa kanila. Bakit pa sila nag-overprice ngayon? Bakit pa sila nagre-reklamo? Meron nga isang complaint eh. Hindi overpricing. Pero ang ginawa ng driver, tinakpan ng pentel pen. Yung- Kung magkano yung presyo. Pinatawag din namin. Oo. No. Tampering yun. Kasi po, ang tampering mismo, separate na violation. Yun, nako, wag po natin. Ano ang purpose? Ba't mo tinakpan? Para hindi mo susundin yung mga gano'n? Ganun Kanya-kanyang po, paraan din. ina-actionan po natin. Tandaan nyo po, wala po tayong kinikilingan. Ibig sabihin, hindi po natin pinapaboran ang isang sektor, ang TODA. Hindi nga po namin alam saan kami lulugar minsan. Uhulihin namin ang motorcycle taxi, nagagalit ang commuter sa amin. Hindi namin uhulihin ng motorcycle taxi, nagagalit ang TODA sa amin. Pero pag inuhuli nilang nag-overcharge, wala na pong dapat magalit sa amin. Ito, isang texter din, ayaw anonymous. Sabi niya, taga-Balibago ko po, pautang papunta kami SM Clark, makanini ating certain amount. Pero po from SM Clark, Pauli, aluwanan na naman po yung bayad. Kay ba't po, uling po kano dakal kukarga from grocery. Ayan. Igit nyo po kung magkano talagang nasa Fairmetrics, no? Nung mga committee hearing, pinag-usapan rin po yan, yung karga-karga una. No, sa Fairmetrics po, yung 35 pesos, yung dalawang pasahero maghahati sa 35 pesos. Okay. Ganun, kung magkano po ang pamasahe, pati yung succeeding, maghahati. Ang inaalaw po naman talaga ay dalawang pasahero lamang. Ngayon, merong gusto magkakaibigan ayaw maghiwalay. Okay. Di may back-ride ngayon sa tabi. Discretion na po ng tricycle driver yon kung papayagan niya. Kaya lang, syempre, pag naghigpit, halimbawa, may nadaan ng LTO ba? Hindi na po namin cargo yon. Ayun. Kaya lang, syempre, dahil yun pong risk nandun sa driver, wag naman pong paghati-hatian ng tatlo yung 35 pesos. Kailangan naman bigyan ng consideration yung tricycle driver. Si Mr. Orlando Alfonso Aguilar, ito naman tungkol niya dun sa nabanggit ninyong dinedevelop na app, Sir Ferdy. Sabi niya, paano kung hindi nag-apply sa apps dahil matanda na po yung rider, walang alam sa apps? Yung hindi techie. Yan, ganun yung ibig sabihin ni Mang Orlando. Okay. So, doon po sa pag-uusap kahapon, doon sa meeting, no, talagang
hanggat maaari, ang lahat ay sumali doon sa app. Ngayon, kung matanda nga, baka hindi mawawala ba yung mga nakapila? Hindi naman po, doon sa pag-uusap kahapon. Kaya lang, kailangan po aayusin pa yan, kikinisin kasi halimbawa, sa experience namin, meron nang gumamit ng app merong matagal na nakapila, tapos merong naka-app. Di ba? Tama. Nung yung alin ang mauuna, yung on the ball na nakapila o yung pumasok sa app? Yun po yung mga kikinisin, ifa-fine tune natin. Yan, oo. Doon sa Siguradong sa app. kasama yan sa mga pag-uusapan. Oo. Ayan, nag-agree sa'yo si Miss Lisa Garcia ng GAD. Good morning, Sir J. Boss Calma. Sa ating masipag na Mayor John Lasatin. Good morning rin sa GAD office. At sa aming boss, sabi niya, si Attorney Kersey Lasatin. Si DILG, City Director, dito po sa lungsod ng Angeles, Director Yvette Cosio. Good morning po at happy viewing. Okay, ang daming mga katanungan pa dito, Sige Kong po, Ferdy. sagutin natin ang lahat Oo. ng aabutan natin. Oo, yung iba naman, although walang kinalaman sa yung mga obstruction daw sa bike lane. Tanong natin yan kay Akdo Head. Okay, yung Sir mga- Kiko po. Oo. Pero nag-ooperate po tayo. Nag-ooperate sila. Oo, nag-ooperate tayo. Katabing building namin sa Peso Oo. yung traffic ay yung kanilang Towing truck, Oo. no? Dalawa po 'yun. Walang tigil. Walang tigil na ang dami nilang natotow. Yan po. Iba yung opisina po kasi ng PTRO. Oo. Yun naman pong mga e-bike, ganun din. Nasa process of application Nasa pa sila. process po actually sa isang committee hearing pinatawag yung LTO kaugnay ng nung mga e-bike. Kahit po kasi ang LTO kasi ire-require ba ng tumubos ng driver's license. Kahit ang LTO ang sagot niya, wala kasing guidelines Wala pang Yun. batas na maglilinaw kaugnay niya. Ang sinasabi lang niya, no, nasa LGU kung gustong magpasa ng ordinansa, paano i-regulate ang mga yan, lalong-lalo na doon sa mga busy roads, busy street o mga national road, kailangan bang bawalan. Yun po ang pinag-aaralan ng LGU ngayon. Alright, sa ating pagbabalik, final messages at panawagan po ni Mr. Ferdy Calma sa ating programang Joint Tanang Angeleños. Oras po natin sa buong Pilipinas, Kong Ferdy. Ang oras po natin ay 10:45 in the morning. Brought to you by Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños.
Nagbabalik po yung programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung likod, J. Pelayo IV with Mr. Ferdy Calma ng PTRO and Angeles City Peso. At itong si listener natin, viewer, si Odang Pangilinan Batak. Yung mga trike terminal nasa kalsada na nagkokos na sila ng traffic. Madalas yung sidewalk ang ginagawa nilang terminal, Sir Ferdy. Oo, ito raw, parang nasasakop na raw yung mga sidewalk. Ayan po ay Sir Jay, no? Yan ay matagal ng problema natin. Ang problema dahil nagbabago po ang panahon, no? Nung aprobahan ng city government ang mga yan, talagang hindi pa busy, no? Hindi pa gaanong daanan In the past, ang kanilang terminal. Hangga't maaari po naghahanap sa ngayon, hindi na po tayo nag-a-approve ng anumang terminal na nasa daan. O yan, Maliwanag sa po yun. mga gustong gustong pasukan nito, maliwanag po yung sinabi Maliwanag ni Sir po yun. Ferdy, Hindi po papayag ang traffic. No? mm-mm. Yung aktido natin kaugnay niya, at hindi rin papayag ang PTRO. Ngayon sa mga nandyan na, ang hirap po kasing minsan balansehin. Pag inalis mo yan, no, ilang pamilya ang hindi kakain, ang maapektuhan yung kanilang kabuhayan. Bibigyan ko po kayo ng isang halimbawa. No, yung isang toda natin dito sa Balibago, sa tabi ng Robinson's Place Balibago, totoo pong kahit sila ay nakapakat na tabing-tabi, sa totoo lang, obstruction pa rin kasi merong loop doon. Yung galing doon sa Abacan Loop. paakyat ng MacArthur Highway, galing ng Balibago MacArthur Highway, pakanan yung mga ganun talagang obstruction. Yes. Ngayon po talagang ang solusyon talaga natin diyan kung ano ang sinasabi ng ordinansa. Halimbawa, ito ay pick-up point o yung subterminal, hindi kayo dapat lumampas ng 3. Sa terminal naman, kung obstruction, may limit din kung ilang unit yan, pero stricto po tayo doon sa setback na binabanggit kung ilan ng metro doon sa mga primary road at saka secondary road. Iyon po talaga ipinapatupad natin. Lalong-lalo na mula kahapon, no, in-instruct po natin ang ating mga kasamahan sa PTRO na inventaryo, inspeksyonin ng lahat ng terminal at mga pick-up points o yung mga subterminal na binabanggit. Kapag po talagang hindi na kailangan dyan, may makikitang mas less obstruction, doon na natin irerekomenda at irekomenda sa Sangguniang Panlunsod para yun na po ang permis nilang magiging terminal. Ayun, magandang plano yan, Sir Ferdy. At baka magtampo naman yung isang opisina mo, Kong Ferdy, ang City Peso. Oo nga po. No, actually, napansin kanina ni Sir Jay, ako po, ang tsapa ko po ngayon ay peso. Itong aking damit ay peso kasi a-attend po ako. Nag-start po yan kaninang 9:00, yung 3-day na Peso Central Luzon Year-End Performance Assessment. Napakahalaga po ng meeting na yan. Ang nagko-conduct po niyan yung Department of Labor and Employment Region 3 natin. Dahil ina-assess dito at yung ina-assess yung labor market information o labor market index, ano ang mga in demand. Yan. Para makakapamili ngayon yung mga estudyante, anong kurso ang kanilang pipiliin, anong mga skills ang kailangan para alam din natin ano ang mga skills training na dapat nating ipatupad. Yes. Pati na yung assessment natin sa lahat ng programa ng DOLE na may kolaborasyon po sa mga Peso LGU. Nasa Royce Hotel po yan, February 24 hanggang 26, yung year-end performance assessment. Maganda yan para hindi lang yung kung ano yung uso ngayon, yun na rin din ang gagayahin ng mga bata. At least meron na tayong idea kung prepare natin sila. Pagtapos nila, meron na silang aasahang mga careers. Tama po. Sa kanilang Ayan. So, meron pa ho ba kayong mga parang mensahe or panawagan sa inyong mga
laging nakakausap Kong Ferdy sa PTRO man yan o sa City Peso. Okay. Sa lahat po ng sa usapin po ng public transportation, no? Sana po maunawaan kami ng riding public, no? Ang ginagawa po ng PTRO ay kaugnay ng regulasyon, pinapatupad po natin ang ating ordinansa. Yung ordinansa, hindi naman po ipapasa ng ating sangguniang panglungsod yon kung hindi yan para sa kapakanan ng nakakarami. Yung usapin po ng mga motorcycle taxis, hindi lang po Maxim yan. Usapin po ng mga TODA, no, sa pamamagitan ng kanilang federation. Usapin po ng mga transport service cooperative na pampasahadang jeepney, usapin ng mga iba pang moda ng transportasyon. Nagkakaroon po tayo ng kolaborasyon ng mga meeting pagpupulong kaugnay niyan, lalong-lalo na kapag may kaugnayan doon sa pagbabago ng regulasyon. Lalo na po ngayon, no, baka itong Pebrero mapapasa na po yung bagong ordinansa, kailangan malaman po ng lahat ng stakeholders. Inuulit po natin, no, pag kakausap namin ni Mayor, diretso lang naman po ang kanyang sinasabi. No? Yung mga opisina ay para sa nakakaraming mga Angelenyo. Para sa lahat. Yes. Pero sabi nga, hindi mo naman mapiplis ang lahat. Meron at meron, di ba? Para po sa nakakarami. Sa usapin naman po ng Public Employment Service Office, palagi pong bukas ang aming opisina. Actually, meron din po kaming Facebook page, yung Peso Angeles City. Nakapost po dyan ng lahat ng mga bakanting trabaho. No? Palagi po kaming nagko-conduct ng special recruitment activity. No? Marami pong nangangailangan. Halimbawa, karpintero, may nangangailangan ngayon sa Japan. Wow. Biruin mo ang neto nila. Hindi po Japan. natin kikitain dito kasi nasa yung netong sahod na po yun, nasa 33 na lapad. Ibig Wow. sabihin mo, mahigit na 100,000 po sa atin yon. Meron pa rin po sa Middle East, meron pa rin sa mga iba't ibang bansa, at marami pong mga bakanting trabaho dito po sa ating bansa, no, lalong-lalo na diyan sa loob ng Clark Freeport Zone, yung mga food chain natin. Yes. Nitong nakaraang linggo, ilan po ang na-facilitate naming local recruitment activity. No, pasyal lang po kayo kahit po doon sa Facebook page namin, pwede po kayong mag-register doon. Pag na-register nyo po, kami ang magre-refer sa inyo doon sa mga kumpanya hanggang ipapatawag po kayo. Oo, ang daming mga nagtatayong mga negosyo ngayon dito, Sir Ferdy, no? Yung mga katulad ng mga membership shopping, no? Yes po, yes. Services, marami po. Ginawa nyo pa dun sa may Museo ng Angeles, Yes yung po, pagre-recruit, yes. no? So, maging ano lang tayo, Angelenyos, maging maabilidad lang tayo. Ang daming mga opportunities para sa ating lahat dito. Katulad ng pagbati ni Baste Cruz, at ni Mariel Lopez. Good morning, at sa mga kasamahan mo sa Mayor's Office, Mr. Jose Camaya. Binabati rin si Sir Ferdy ni Mr. Jose Camaya. Mukhang iimbitahin ka mag-chess sa City Library. Alright, at maraming salamat sa inyong oras na binigay, Kong Ferdy, at sa mga susunod na usapin, sana'y makapanayam ka pa namin dito sa ating programa. You're very much welcome, pati ang ating City Peso, no, maraming rin diyan, maraming mga nagtatanong din sa ating mga kababayan dito sa lungsod ng Angeles. That's it. At sa mga susubukan ko kayong i-message na lang, dahil di ko kayo lahat kayang ma-accommodate dito sa ating oras at kulang na kulang. Pero sa susunod na Tuesday, subukan nating mabati muli yung ating mga taga-subaybay. Sa ngalan po ni Mayor John Lasatin at sa lahat ng bumubuo ng pamahalang lungsod ng Angeles, ito po yung lingkod, J. Pelayo IV, at ito yung programang Join Tana Angelenyos. God bless everybody.